als tussenstop. Byhouse. Uwi na kami. Gamit namin. Pick upin na po namin si Ana. Naar de wijnbar en niks. En dan is het vaak weer een paar om. Hey, kijk niet. Heb jij een cookie gehad? Is die voor papa? Met iedereen op de foto gezeten, hè? Mevrouw Padus is in de auto. Ja. Tiin mo na kami. Ja, die krijg je zo, schatje. Doei doei oma. Schatje. Doei oma. Zie je hoor. Doei oma. Doei doei. Nawakan. Nada Filipina. Zo skybase. Ha? Zo skybase. Mga bags namin. Nandito na po kami sa airport. Sobrang daming pinagdaanan today because medyo masama yung ang pakiramdam kaninang umaga pero naging okay naman na. So medyo busy po ngayon. Matagal kami sa check-in tsaka sa passport control. Pero nandito na kami malapit sa gate. Ayan na si Ana. Color na si Ana. Ayan. Wait. Is that tail? Oh, okay, good job. Ayan, dalawa. Oh. Ito na yung mga bags namin. Look where you're going. Dali na. Papa! Napakugos man. Yan na yung plane namin. Oh. Finally, nasa gate na po kami. Saudi Airlines yung aming line ba. And yung stopover namin sa Jeddah. So, mga 6-7 hours yata yung biyahe. And then yung aming layover is 7 hours din. So, matagal pa yung biyahe namin. Tapos yung connecting flight namin, 10 hours pa sa Manila. So, grabe. Kapoy. And sana maging okay yung pakiramdam ko na ano po ako, nahihilo ako. Nag-vertigo na naman ako. Pagising ko talaga kanina, so zero, pumunta pa muna sa doktor, tumawag sa GP namin kasi nga nauubusan na ako ng ng gamot. So yun. Medyo okay naman na. To. Papa, sabi niya mas excited daw siya umuwi kaysa sa akin. Ja. So, yun. Malapit na po yung boarding namin. Kumakain siya ng Pringles. Ayan. Na po kami boarding na kami. Good luck sa mahabang biyahe. Very good si Ana. Oh. Pagod na to. Yung screen ni Ana, yung snacks niya, yung bags niya. Dito sa iba. Ay, sorry. Oo. Mas excited pa siya sa akin. Kasi pagod pa ako, guys. Nag-recover pa tayo. Masama pa yung pakiramdam natin. Even wacht, mama. Aan de opleiding Thailand kan men nou
واستخدام الأجهزة اللاسلكية وأجهزة التحكم عن بعد إلغاء أحد النواحي المقصورة في حال سقوط جهازك الإلكتروني. يسعد بك وجودك معنا مكان السعودية رقم 206. Anna. Anna, je draait heel snel, hè? Je draait even snel, hè? Ja. Zo mag. Zo, ja. Wow, so that's Efteling. Magkano mo? Wat doet hij nou, gekkie? Snel, hè? Snel! Zeg maar snel, snel, snel. Snel! Ja, ja, zo is goed, hè? Snel. Kijk maar. Kijk. Ja, ja, is goed, is goed. En doet het ook snel. Hallo, hallo. Oh, wacht. Oeh. Vliegen. Nou, we gaan nou omhoog. Kijk, Kijk eens. buiten. Doe vliegen. Doe nou zwaaien naar oma, hè? Zo, doe je oma. Doei. Doei, Jana. Mag ik kijken? Oké. Hello, nasa Jeddah na po kami, yung aming layover. Andito kami for mga 6 hours siguro. Hindi na po ako nakapag-vlog na maayos kasi nga naman busy ba, tapos mainit, tapos ang dami naming dala, tapos ang layo ng namin ng itong gate namin ngayon, so medyo mahirap ba. So okay naman yung airport, kaso lang walang airport na mga trolleys pa yung para sa hand carry, so medyo mahirap. Anyway, si Anna fighter is Anna. Okay naman siya sa plane kanina, tapos ngayon medyo pagod na siya, so medyo irritable na din ba. Good luck sa amin kasi yung next flight namin mga 10 hours yata yun, or yeah, most likely 10 hours siya. So ngayon nilalakad-lakad lang ni Ruth si Anna para hindi siya ma-bore. Sana makatulog siya kahit konti kasi pa po dito mga 1 o'clock pa yata. Tapos 4:45 yung aming boarding time. Boarding na guys. Busy doon.
Daming mga Pinoy doon. Ayan. Grabe. Ang kaayong pasahero. Papa. Siapa? Ana. Hello, Filipina. Ano si Dalbaida? Wazainer. Masana. Kakalandang namin. Ano na, haggard na. Nasa ano na po kami, nasa Manila na kami. Haggard na kaming dalawa ni Ana, tsaka si Ruth pala. Yung last luggage namin, wala pa. Wala pa, ang tagal guys. Grabe, pagod na po talaga kami. Pero finally, after 3 years, andito na kami ulit sa Pilipinas. Wait na. Yan na yung last. Yan na yung luggage namin lahat. Goed gedaan, hè? Yan ang dalawa. Pagod na talaga kami guys. Pero ang dami pa namin gagawin. Mag-exchange pa kami ng pera. Tapos SIM card pa. Yun. SIM card after Dodong ha. Lumipat kami dito sa kabila guys. Doon kami sa sa right side pero medyo mababa yung rate. Pero dito sa sa left side may isang foreign exchange din. Medyo mas okay yung yung rate. So dito kami magpapapalit. May dollars kasi ako tapos si Ruth magpapa-change siya ng niya ng euro niya. Although may naman ako, may ATM naman ako pero sa kanya kasi so, pagkatapos dito, bili muna kami ng SIM card tapos punta na kami sa Airbnb namin. A few moments later. Hello! Andito na po kami sa aming accommodation and pakita ko sa inyo yung aming accommodation. Maliit siya pero sobrang comfy naman. Okay lang sa amin. Malinis, talaga malinis. Tas okay, mabait yung host ba. So ito siya. Pasok nyo, ito yung door. Kitchen diretso. Ayan, malinis na malinis. May mga churba to sa dito. Plancha. Ito dito. Tapos yung cupboard. Yan yung laman. Kung gusto nyong kubyertos, magluto. Ayan, oh. Yung rice cooker niya. Tapos yung mga pangluto niya. And then, to your left, dito kaagad yung toilet and bath. So, yan yung shower. May mga shampoo na. Tapos, may po dito. Ito siya cold and then ito hot shower. Pero ang pinakagusto ko, ito, may washing machine siya. So, kasi kailangan ko maglaba konti lang yung damit namin na dala. Yan. And then, may fridge siya dito. Tapos may siya dito, may maliit na couch siya dito. Ito yung entertainment area. Enough lang to sa amin. Tapos may pa-mirror siya. Magandang idea to para sa bahay namin. Tapos yan na, pasensya na sa gamit namin. Yung may maliit na table dito, tapos may balcony dyan. Tapos, ito na. Ito na ang kwarto. Ayan, may pa extra stuff siya daan pag may matutulog yata ditong guest. May orasan dyan. Ito yung kanyang bed. Super comfy ng bed. And I like na nakaano siya dito next talaga sa window ba. Kasi pag gusto mo yung view, di ba? Tingnan natin yung view, eh. Oh, may libreng pa kami. Tuwalya. Oh, diba guys? Dara guys. Andun daw yung sa
Manila Bay na area doon. Si Ruth tsaka si Ana, bumaba ulit. Punta sila sa convenience store. Kasi para makabili sila ng mga kailangan namin bukas. Tubig or mga chichirya, ganun. So, yun. Pagod na po talaga kami. And, of course, nag-order ako ng Jollibee delivery. Delivery na guys kasi po 11:30 na dito, mag alas 12 na, pero sa Netherlands kasi ano pa ngayon, mga alas 5 pa. Alas 5 ng hapon, so dinner time namin. So sabi ni Ana nagugutom daw siya. So yun, pagod na pagod kami, but Ana did really well. She did really well. Sobrang kinabahan ako kasi baka maging irritable siya. So, very good po talaga si Ana. Siyempre, pagod siya, pero very good po talaga siya. Ay, malaki na talaga ang anak ko. But anyways, guys, sobrang happy po ako na nakauwi kami ng Pilipinas. Actually, si Ruth yung parang mas excited sa aming dalawa na umuwi. Parang wala lang ako ba, parang normal lang. Pero nung andito na talaga kami, yun din, dun na, nag-sink in na. Hello, after 3 years, andito na ulit ako sa Pilipinas. And then, may distinct na amoy pala talaga yung Pilipinas, no? Na-notice ko siya every time na, nasa abroad na, or lumalabas ako ng bansa. Pagdating ko talaga, iba yung may distinct smell yung, o yung amoy yung Pilipinas. Yung sa labas natin ba? Pasensya na talaga guys, haggard ako. Kami talagang lahat, haggard kami. Parang pa ako. Kasi nga sabi ko 'di ba nag-vertigo ako. Buti na lang binigyan ako ng gamot. Pumayag yung GP namin na bigyan ako ng gamot kahit hindi ako pumunta doon sa house arts namin kasi may record naman na ako. So binigyan ako, tapos si Ruth yung nag-pick up sa city. So sobrang hindi talaga maganda yung pakiramdam ko. Sabi ko na lang baka nga ma-cancel pa yung trip namin kasi nga sobrang hindi ko kayang tumayo. Ganun talagang level ba. Buti na lang after 2 meds, okay naman na siya. Pero medyo lightheaded pa din ako. Kaso okay naman na. Push pa din yung biyahe. Tapos walang tulog guys. Diba walang tulog. Parang Sunday afternoon kami. O Sunday morning kami. 10 a.m. kami umalis doon sa bahay. Tapos andito kami sa Pilipinas 5 or 6 p.m. doon sa Netherlands, 'di ba? So, grabe guys yung biyahe namin, pero worth it naman po. Sobrang nakaka-happy naman. Pero isa lang yung na-realize ko guys, sobrang mahal na dito sa Pilipinas. My God, parang nakaka-shock talaga yung ang mahal-mahal na dito, no? My God. Pero anyways, pinag-ipunan po namin talaga ni Ruth ng matagal yung aming vacation dito sa Pilipinas. So, mag-i-enjoy po kami. Siyempre, dahan-dahan pa din sa gastos, pero mag-i-enjoy po talaga kami. So, ipapakita ko po sa inyo yung Jollibee mamaya. Kasi, first order of business natin dito sa Pilipinas, Jollibee. Ayan na, ang late dinner namin, spaghetti, rice, burger steak, chicken joy, and then si Ruth, cheeseburger, yum burger. Niet alleen po. Met vorig doen? Vorig. Okay. Er zit een worstje in. Moet je Hey, Anna. Baho ng tiim ni Ana, guys. Worstje Ng moet je paa ni slijden. Ana. Die is lekker. Oh. En? Is hij lekker? Ja. Rustig. Is het zo lang? Oké. Lekker? Hallo, she likes it. Anna, wil je worstje eten? Van noedels? Zit bij noedels. Die Is is lekker worst. Ik wil rijst. Oké, doe maar rice eten. Kung anak ng rice, manita yung rice. How's your yum burger dan? Goed? Lekker. Ooh! Oh, pasensya sa mga manonood na nasa ibang bansa. Damay-damay na to. So, yun na lang muna yung ating pa-vlog. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Mamba-vlog po ako habang nandito kami sa Pilipinas para mas may magawa naman tayo, no? So, kita-kita. And abangan nyo po, magkikita kami ni Dayan pag uwi ni Dayan dito sa Cebu. Maraming salamat sa panonood. Duy, mush, babush. Duy, papa. Houdoe. Doei doei. Duy, Ana. Doei.